Hello guys, good morning, and it's already lunchtime. So it's Saturday, December 6th, and it's lunchtime, and you know, look at the sky. So pa si Wilma, but yeah, we are what? I think Wilma will have a landfall mga unyang kadlawon December 7 at 2 a.m. Mga 12 no, midnight I guess. So mana ingat lang ta sa mga taga coastal areas. Hopefully maayra mo diha. Ingat lang mo. May si Manoy, may si Manoy. Relax lang. And mauna. So ang lahi na rong panahon na is ato mga weather forecast mo abot na siya mga 1 ila ka days before, and which is quite funny kayo na usayang cancellation. Magunda mga pila ka adlaw ng kas kayo sa adlaw sa mga bata. To think of it ba natoy akong kaila na wala ko na sila mag periodical exam kay sige magway klase. So lisod sa nis mga bata ni ngani na sitwasyon, but mauligi ron ang problema mo sa drone god sige na magbaha. Diba kaming naanay ko ba nagi risk always of flooding, landslides, so careful lang ta. And today we are gonna talk about magbalik lang tag storya about sa kuan Christmas food, di ba? Of course, padung na Pasko, you always have food na mugawas karon na season. Di ba kanang normally like chestnuts, mga kastanyas ba, gawas na Paskura. Pero mga pagkaon mugawas mga hamon, di ba ngano hamon pwede na himon the whole year round, but normally ang halin sa hamon is kuan kusog during this season. And one of the brands there sa hamon ang atong storyan is itong local brand ang Belcris, because they held a contest mga months ago para sa mga mga Christmas, para sa ilang Christmas na bag yun ilang i-invite sa contest mga nag-drawing mga poster making contest. Ang mga bata sa Cure Foundation o katong usasad katong sana bonitas ba na? And which is a nice concept na matay sila kwarta sa charity, and also katong mga art naghimo sa kids will be on their bags. Di ba kanang bags nila na kuan ba sa kanang kumpalit kag ham yan sa Christmas bag. Ang iyang ikuan is kanang sa katong ang drawing sa Belcris is art from these kids, and I would say na maayo na program na it's nice na murabag hapon kahit paano mo give back gihapon ng mga companies ba, na part of their income will go to different causes. So kanila mga children at risk ni katong mga di ba katong mga sakit ang basag na abuse. So di ba there are many people who are working to help some of these sectors, and I'm quite happy to know ba na ingana sila ka nagi ubang companies na maghuna-huna di lang sa income, but sad ang tabang sad naging part of the profits and proceeds to go to people in need, di ba? Kaya dahil na nakanindot ani, it's every time you buy a ham, I think that's like piso tingin ka na will go to a charity. Kapag ka ng piso, pero that's kuhan mo na. I think the company can sell like hundreds of thousands of ham and so naku gyapon. Diba?
piso ra na para nato, pero kung ma-accumulate na maabot sa nagpipila, and that money can help many children, diba? Sa ilang education, sa ilang housing, sa food. Money, one of the things na akong na witness karon na season. And also dito sa New Star na ang light light the world giving machine. Ika na sa our friends from the Church of the Latter-day Saints, mga Mormons for short, but yeah, they have this machine na maghughug ka og kuan, mo sa vendo ba, mo donate ka kwarta, let's say mo donate ka 50 pesos for a food pack, so kanang 50 pesos will go towards kuan gina food na sa bata, kuan gina was like waon ha kana ilang machine na vendo na tabang, was like fees ilar ginang itabang kada atong tabang sa mo ni donate kag 50 or 100 or 1,000, the whole amount will go to those children or to whatever unsay mong gusto, water ba, food ba, ato'y klase-klaseng na dito, diba? So lami ra, diba, kalami ana, kalami ana nila yung mga tabang, o na ding C-bus o labas, o ni bayad kuno na bus. So manang season of giving na yun, and lipay ta na yung mga tao na willing to give o willing to help, diba? And mo ni kuha na to diri sa Cebu, daghan yung tinabangay, anything di lang na sa Cebu but the whole world, this is a season where people are generous, people wants to give, and I guess there are so many programs right now where you can give, and hopefully kanisa ako sang hope lang ani na these people, I hope mga trustworthy man sila ba, sometimes usahay mo ata kay nabay uban maghimo-himo lag kuan for virtual signaling ya, wa din na mo adto dito kuan ba, how kuan maraman usay, how would you know, but makakita man kuan ni kaning mga akong giatuan na naagi dito na atong representative sa foundations o guban pa, for example sa Marco Polo Plaza Cebu, sa Marco Polo ba, as like Tree of Hope, yan ang imong kuan mo palit kag ornaments, I think 200 pandira, and you know the ornaments will be a donation, di ba, para sa mga kuan for the school children, di ba, or to rebuild schools. So mga projects GMA Kapuso to rebuild schools in the north, so mana akong indutan ana yan. Kanikit sa example ang McDonald's, they also told us other day na deal kuan donate 5,000 Happy Meals, so di ba, for the victims sa mga typhoon. So daghan din kuan, it's really mga amazing kuan. Daghan na sa kuy usa ka company nagiadtuan, iadto ko sa Fairfields by Marriott sa Mandaue, and wa sila nagbongga na tree lighting because ilang ihatag lang sa mga biktima sa dito sa Compostela, because most of the time kuno ang mga donations sa Cebu, sa Liluan, sa Talisay, but usahay na yung mga lugar na wa pa kay gitabangan like Compostela, and they will be, you know, helping those people na taga Compostela. So there's so many programs to give, and I'm so happy na ingana ba na grabe ang generosity and the spirit of giving is so much alive there is atua. So kamo guys, hopefully kamo makatabang mo, di ba, ang Globe day sa day katong party, di ba, nasa sa announcement na may nagbongga na party because it's for the relief efforts. So pana, thank you so much to everyone who's doing that, di ba, na being a conduit or being a way for us to help others, and I hope ipadayon na ninyo, and hope inyo ginang idretso ay itabang yun na tinuod na di lang tripping ba, di lang para sa photo ops, but also
we hope that there's real help to others. And wala, Merry Christmas. Bye bye bye.